Hi guys, good morning. At biyahe na tayo. Ngayon ay Lunes. Biyahe na punta ni mga Choy. Okay. Tapos na akong kumain. Tapos na rin ako mag-refuel. Nakapag-gas na ako. So malinis na rin yung sasakyan. Kaya ayun, ingat sa akin. Tinawagan ko na rin yung customer ko. Sabi ko papunta na ako. Na ako sa ano guys, Sarada. Kakaliwa tayo sa Ayala Ave para i-pick up yung customer ko. Biyahe ko ngayon guys, ano lang, airport lang, Terminal 3. Maghahatid lang ako ng customer ko. Tapos after noon, meron akong i-pick up ulit sa Terminal 1 arrival. Then hatid ulit dito sa Makati. Tapos pagkatapos noon, wala na, pahinga na, di ba? Ganun lang kadali. Ayan guys, dito na ako sa customer ko. So antay lang ako dito. Yan, dito ko lang siya pick upin. So nag-hazard lang ako dito saglit. Yan, sabi kasi ng customer ko, dito ko lang siya pick upin. Ayan sa may ano na yan, building na yan. So dito lang ako nag-hazard. Ayan. Tapos antay lang ako ng tawag. After nun, punta na kami ng airport. Yun guys, natapos na yung aking task. Napit ko na yung aking mga customer. Dalawang customer, yung isa sa airport, Terminal 3. And then kanina, after ko mahatid sa Terminal 3, nag-pick up naman ako sa Terminal 1. Pero hindi na ako nag-video kasi bawal. May mga ganun talagang customer. So ngayon lang ako nag-video ulit.
So yun guys, tapos na aking task. At least maaga tayong natapos ngayon, 2:50 ng hapon. Ayan, paalisin mo yan kasi magpaparada ako dyan. Ayan, at nahatid ko na yung dalawang customer. Yung isa, wait lang, atras lang ako dito. Reverse lang ako. Maga natapos yung task natin ngayon. At goods naman. Sikip ng parking dito. Ayan. Kailangan kong tupiin yung ano, side mirror eh. Guys, may naiwan yung aking customer na pera. So akala ko kasi, nag-check naman ako kanina nung hinatid ko sila sa airport. Nag-check naman ako bago sila bumaba. Ayan. Ayan o. Ayan, may naiwan sila na pera. Kasi kanina nakaganon to. Akala ko kasi nung pag-check ko, akala ko sa tissue lang. Yan, nakaganyan. So, sabi ko, wala silang naiwan, di ba? Kaya, nung pagdating ko dito sa opisina namin, nung maglinis na ako dito, yan, nakita ko, magkano kaya to? Yan. Dami, hindi ko pa binilang, pero, tinawagan ko na yung customer. Sabi nila dideposit ko na lang daw sa bank account nila. So tiwala na kasi yung customer ko, kasi regular customer ko yun. Laki na ang tiwala nila sa akin kasi nakalipad na sila eh. Nakasakay ng eroplano. Ayun, grabe no. So ayan, nag-send na sila ng bank account. So ayan, update ko kayo mamaya pag na-deposit ko na guys. May part 2 itong video na to. Bye bye.